Magandang umaga muli sa inyo mga kapatid. Ipagpatuloy po natin ang ating pagtalakay sa ating paksang Walk in the Spirit. Part 3 na po ito. Kaya pong milabasan na Domingo doon sa nakaraan na linggo na pag-alaman natin na laman natin ang katuglong ng topic natin tungkol sa dwelling o yung oikio na sinasabi ng banal na kasulatan ng banal na Espiritu sa mga ligtas. The dwelling of the Holy Spirit. Mga kapatid, pagka ikaw ay niligtas na ng Panginoong Jesucristo, ipagpapatuloy po ng banal na Espiritu ang ating pagkaligtas sa pamamagitan ng kanyang pagtatahan sa atin, yung pagdudwell niya sa atin, naninirahan siyang permanente. Hindi po siya tenant, kundi naninirahan po siyang permanente sa mga ligtas. At doon din sa ating napag-aralan last Sunday ay yung feeling po ng banal na Espiritu. Yung ang ating katawan ay templo, ginagawa niya pong tirahan dahil dinesign niya po ang ating mga ligtas na katawan na maging templo niya. Kaya ipagpapatuloy po natin ngayon yung pakay naman ng ating banal na Espiritu tungkol sa kanyang ipinag-utos na doon sa Ephesians chapter 5 verse 18, be filled, be not drunk with wine which is excess, though you should be filled with the Holy Spirit or be filled with the Spirit. Now, gusto ko pong bigyan po ng connection ng ating pag-uusap tungkol sa Ephesians 5:18 na mayroong kaugnayan po, malapit ang kanilang relasyon tungkol po ito sa Colossians chapter 3. Pagka binuhusan ka na ng banal na Espiritu ng kanyang presensya na nirahan sa iyo, pupunuin niya ang iyong sarili, ang iyong pagkatao. Kaya doon sa Colossians chapter 3, yung mga naunang verses dito, 1, 2, 3, 4, 5, ay makikitaan na sinasabi ng kapatid na Pablo na kailangan natin hanapin. Para bang namimiss natin yung mga bagay tungkol kay Kristo. Na kung iisipin mo yon, nasaan si Kristo sa mga panahon natin, ay nandoon siya sa langit. Kaya tayo'y tumitingala, tayo'y umaasa, tayo'y naghahanap. We are seeking those things above in heaven where Christ sits at the right hand of the Father, where Christ is right now. At hindi lamang yung paghahanap natin, we are not only told by the apostle that we have to seek things above where Christ is right now. He wants also to set our affection or yung ating mga interest on things above. Napapansin nyo, sabi niya doon sa verse 2, set your affections on things above, not on things on the earth. Doon sa verse 1, if ye then be risen with Christ, kung ikaw nga ay talagang nailigtas ni Kristo, seek those things which are above. Talagang hahanapin mo, nasa banal na kasulatan ng ating paghahanap. Where Christ seated on the right hand of God. Ayun. Alam nyo mga kapatid, yung paghahanap at yung pagbibigay ng iyong time and effort and energy, yung sarili mo sa pagbabasa ng banal na kasulatan, marami pong
na ilagay ng katotohanan sa mga ligtas sa ating panahon. Kaya sa ating pagsasaliksik, no? Yung iba nahihirapan sila sa ganitong sistema kasi may mga interest sila, may mga gusto silang gawin, may mga pakay sila, may mga plano sila. However, they think that nai-intimidate sila pagka sila ililigtas ng Panginoong Jesucristo, parang mawawala na yung kanilang buhay. Magkakaroon na sila ng ibang buhay na sa tingin nila hindi nila kayang harapin. This is not easy as others think. Kaya't we have to consider itong ganitong pag-uusap dahil nasa atin pa rin yung sinful nature natin. Kaya nga't nakapagtataka doon sa verse 5, no? Doon sa verse 5 kung ating babasahin, sabi ni Pablo, hanapin nyo sa itaas ang kay Kristo. Ngayon, bigyan nyo ng interest ito. Doon naman sa verse 5 sinasabi, sabi niya, mortify therefore, sabi bigla niyang ginamit ito, mortify therefore your members which are upon the earth. Kung kayo maghahanap sa itaas at kayo'y magkakaroon ng affection or interest, kailangan niyong gawin ito. Alam niyo naman na nasa sinful nature pa rin tayo. Kaya sabi niya, mortify therefore your members which are upon the earth. Bakit? Kasi sabi niya, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Doon ako muna doon sa which is idolatry. Parang sinasabi, ang kasalanan ay parang isang Diyos pa rin sa mga hindi nakakakilala sa katotohanan. Sila ay mga servant ng kanilang mga gawang mali. Alam niyo mga kapatid, ang kanyang binanggit dito ay parang sinasabi ni Apostol Pablo na i-checkin ninyo yung mga parte ng inyong mga katawan. Kasi nga, templo tayo, no? Di ba? If we are the temple of the Holy Spirit, yung ating pangangatawan ay kailangan mabanal, hindi maging makasalanan, kundi yung ang feeling ng banal na Espiritu ay uudyok sa atin at i-impluwensyahan tayo para mapigilan ang dating ng kasalanan sa ating mga members of our body. Ano itong sinasabi ni Pablo ito? Parang ganito, no? Yung membro dyan ay yung ating mata, yung ating bibig, yung ating tenga, mga madaling major parts yan, no? Members ng ating katawan, yung kamay natin, yung paa natin, no? Bigyan natin ng kasaysayan nito. Kung iisipin mo, sinasabi ni Pablo, ay mortify mo ang mga miyembro mo ng iyong katawan, katulad ng iyong pangungusap. Ang dila natin, sabi ni Santiago, ay parang apoy. Kung magsalita yan, magmumura yan, magsasalita ng kasinungalingan, ibubukan natin ang ating bibig, at maninira pa tayo ng reputasyon ng mga tao, gigibain natin, sisirain natin, parang pinapatay na natin yung kapwa natin. Lalong-lalo ng masama ito kung mayroon tayong sinasabing hindi maganda sa isang kapatiran sa pananampalataya. Dito nagsisimula ang hindi magandang relasyon sa banal na Espiritu. Kaya higpitan natin, no? Parang bantayan natin kung anong lumalabas sa ating mga bibig para ma-mortify natin. Bibigyan ko ng kahulugan ng mortify mamaya. Tingnan man natin yung eyes natin, yung mata natin. Saan ba yan tumitingin? Tumitingin ba yan sa mga dissenting bagay o mga mabuting bagay? Kung minsan hindi mo mapigilan
Hindi mo mapigilan na yung mga hindi disenteng bagay, yung mga bagay na masama, yun yung gustong makita ng mata. Pag-isipan nyo mga kapatid, yung instead na mabuti yung hanapin mo, ang hinahanap mo ibang klase. Kaya nga sabi ni Pablo, i-checkin nyo yan. Dalawa na pinacheck, yung ating pangungusap, yung dila natin, yung bunganga natin, plus yung nakikita ng ating mga mata. Di ba dyan nahulog si Eva dahil sa nakita niya yung pinakita ng diablo sa kanya, doon na engganyo itong babaeng ito na naging sanhi para magkasala ang kapwa niya, ang asawa niya, nagkasala siya, pati si Adan. Ngayon, tingnan naman natin, check natin kung ano ang ating what are we listening of? Are we listening to destructive gossips or yung bang ang ating pinakikinggan yung gusto natin yung mga intriga lang? Pagdating ng mga nangangaral, pinapatay natin yung radyo, o ayaw natin pakinggan, o gusto natin yung mga ibang klaseng music na rock and roll, kung kumbaga, yung na nagmumura na sa mga lyrics na ito, gustong-gusto pa natin pinakikinggan. Alam niyo mga kapatid, ito'y templo ng banal na espiritu, kaya maingat si Pablo na sabihin sa atin, tingnan ninyo kung anong tinitingnan ng inyong mata, sinasabi ng inyong dila, ng bibig, at kung ano yung pinakikinggan ninyo. Kailangan mga bagay na spiritual na kaaya-aya sa Panginoong Diyos. Itong mga kamay natin, mga miyembro din ito, ano ba ang ginagawa nito? Ito ba'y para sa mabuti? Ang gawa ba nito ay krimen o manakit ng tao o ano ba? Manira? Yan pinacheck ng ating kapatid na Pablo. Dahil kung itong mga kamay na ito ay gagamitin natin sa masama, ay pagkakasala pa rin ang dating ng ating pamumuhay. Lalong-lalo na kung saan ang ating mga paa, kung saan tayo dinadala nito. Hahanapin natin yung mabuti. Ayan mga kapatid, kasi alam ni Pablo na we are in the sinful nature, and of course, we cannot avoid to sin, or we cannot avoid sin. Ang pangunang statement tayo'y makasalanan, hindi natin kayang mag-isa sa ating mga sarili na pigilan o kontrolin ang ating mga sarili tungkol sa pagkakasala. Subalit, ito'y nangyayari kung walang tulong sa banal na espiritu. Kung walang impluwensya ang banal na espiritu sa atin. Kung walang plero ang banal na espiritu sa atin, tayo'y mahuhulog talaga sa lugmok ng pagkakasala. Alam ba ninyo, ang daming ginagawa ng banal na espiritu sa atin na dapat natin kilalanin dahil yung kanyang impluensya, yung divine influence niya, pinakamalakas dyan yung to set us apart from sinning, from sin. Not only from sin, but from the act of sinning. Dalawa yan knowing sin and acting on the knowledge of sin. Kaya meron kang sin of omission and meron kang sin of commission. Kaya nga mga kapatid, by way of the filling of the Holy Spirit in us, the more divine assistance or the more divine help in His command will set us apart from sin and from sinning. Itong itong nag-operate sa atin, pagkatligtas natin, hindi natin maiwasan na lagi tayong bumabalik sa pagkakasala. Kagabi, ang kapatid na nagkaroon kami ng konting fellowship sa Viber. Nagte-text siya, nabasa niya yung Romans chapter 6, verse 6. Hiningan niya ako ng konting fellowship dito. Ang nabanggit ko sa kanya, ito yung matatalakay.
Tingnan mo no, yung truth kasi parallel. Sa mga kapatid na interesado na malaman kagad, interested at excited, nakikita ito ng Panginoong Diyos. Kaya doon sa mga oras na yon ay nagkaroon kami ng pangungusap sa mga text natin, nag-chat kami, na banggit ko itong mga bagay na ito. Kasi kung kayo ay namatay na kay Kristo, edi patay na kayo talaga sa kasalanan. Hindi na kayo servant ng kasalanan at ang master ninyo ang Panginoong Diyos, hindi na master ang kaya nga tawag natin Lord Jesus Isang definition yun na Lord mo na siya, hindi na yung Lord evil sin ang master mo. Subalit nabanggit ko kanina, ito'y nabanggit ko rin kay Sister Chen. Nabanggit ko kanina yung nagbabalik ang isang ligtas sa kanyang kasalanan. Kasi ang kasalanan, ang operation niya, naggumagawa siya ng pattern. Ang operation nyo, no? Ang kasalanan ay mayroong pattern. Mayroong sinusundan. Lagi yan pagmasdan nyo kapatid. Kung gusto nyo i-experiment yan, mapapansin ninyo. Babalik at babalik kayo kasi may pattern. Hindi ko alam yung mayroong parang pattern. Hindi ko lang alam sa Tagalog yung pattern. Yung kasi sa habang iniisip ko, siguro nasa isip nyo na yung Tagalog sa pattern. Pag-usapan po natin sa fellowship natin, pagpasensya nyo na, wala akong mahagilap na salitang Tagalog sa pattern. Baka habang ako'y nagsasalita. Ang banal na Espiritu ngayon sa pamamagitan ng hagiasmos, mga kapatid, itong pinag-uusapan natin, hagiasmos ito. Binibreak niya, pinuputol niya, kina-cut short niya ito, kina-cut off niya ang pattern ng kasalanan. Yung pagka gagawin yung damit mo, meron atin lang sukad, atin lang makasukad ng tambing, atin lang makayaring measurement, ayusan data, padrun, potangkay, ita pakadda niya mo, gupitan danaitan tela, no susukad, duling atin ang padrun. Ayun. Yung padron na yon o pattern, yun ang binibreak ng banal na Espiritu by way of His presence in our body. At ang kanyang tinutukoy, ang pinakamalakas niyang laban dito by grace, no? Linalabanan niya ang kasalanan sa atin by His work in us is to give us the truth. We can check this sin pattern by way of knowing the truth. Because ang sabi niya, ang pag-check natin ay mortify. Paano mong ha-handle ngayon ang pattern ng iyong pagkakasala? Mortify, sabi. Tingnan mo, simpleng salitang mortify, ang katotohanan to, napakalakas. Ang ka namang mag-psychologist ka pa, humanap ka ng mga scientist na doktor, na kumounsel ka sa kanila, sasabihin nila, uminom ka na lang ng gamot para matulog ka, o hindi ka magkakasala. Hindi ganun ang remedyo ng banal na Espiritu. Simpleng sinasabi niya na mahirap natin gawin, although we will be given a chance, we will be given a wonderful, ample chance para gawin natin ito. Sabi ni Pablo, under the auspices, under the help of the Holy Spirit, mortify mo ito, sabi. Ano ba ang ibig sabihin ng mortify? Ang mortify po sa Griego ay nekro, na ang ibig sabihin ay mapatay ka na, mamatay ka na, patay ka na, to be dead. Ang ibig niya sabihin, to be dead, ay parang patay ka talaga. At alam mo naman kung patay na, kurutin mo man yan, saksakin mo, hiwain mo, sakalin mo, patay na Wala nang feeling, wala nang sense, wala na siyang, hindi siya aaray. Dahil nga, wala na siyang buhay. Not responsive na siya. Totally and utterly and absolutely unresponsive kasi patay siya.
So ganun, pag-uusap natin ito, ganito mo kokontrolin ang sarili mo sa kasalanan. Huwag kang mag-response. Hindi patay-mali. Tama rin yung sinabi ko, no? Magpatay-mali ka. Patay na ang sarili mo sa kasalanan. Kaya dito mo matututunan, pagka minomortify mo, ninenekro mo ang sarili mo sa pagkakasala, mapipigilan mo ito. Ang pagkakasala, yung pattern mo, nababalik ka sa Alam mo kasi pag gagawin mo pipigilan mo, ang sabihin mo, patay na ako dyan, tapos na ako dyan. Ganun ang ginagawa ko pagka may dumarating na tukso o dumarating sa isip ko, yung nature ko, dumarating ang pagkakasala, gusto kong balikan, sasabihin ko, patay na ako dyan, tapos na ako dyan. Nung araw yan, ako'y ligtas na. Ang kapangyarihan ng banal na espiritu umiiral. Inuudyo na kung sabihin ko sa iyo, I am no longer your servant. My Lord, Master Jesus Christ. Siya na ang aking Panginoon. Sinusuppress ko yan. Mortification becomes very much a knowledge in our mind to control the pattern of sin and to suppress. Alam mo yung suppress, yung pinipigilan mo. Sinusuppress mo. Hindi ba pagka ang lobo, hinipan mo, hindi pasok ka ng hangin, tapos maglagay ka ng pressure dito. Pag pinigil mo nga, walang hangin na lalabas. Sinusuppress mo ang paglabas ng hangin. So, pinipigilan mo, parang pader, para hindi makapasok. Parang gate, hindi makapasok. Parang pinto, hindi makapasok. Kakatok siya, pero wag mong buksan. Yun ang mortify. Ngayon, hindi lamang yan, binibigyan ka pa ng kapangyarihan ng banal na espiritu na i-deny mo ang dating ng kasalanan. You have to self-deny. Ayaw mo. Huwag kang pumayag. I-deny mo nga hindi. Tikman ko lang sandali ito. Masarap ito kasi Alam nyo, ang kasalanan, napakasarap. Pag-uusapan po natin yan sa mga ang katuglong nito. Nakapagtataka bakit pagkatapos ni Pablo na linisin nyo ang mga miyembro ng inyong mga katawan, nagsalita si Pablo, binigay ng banal na espiritu ang mga kasalanang major sins. Alam nyo, gustong pakita ng banal na espiritu sa atin o ang Diyos mismo, ang katotohanan ay mapipigilan niya ang talamak ng kasalanan sa buhay natin. Mapipigilan niya ang ating paggawa ng kasalanan because of our knowledge of the truth. Kasi ang kasalanan ay humihimbing siya sin lurks in 3 places in the same. 3 lugar na aking nakikita sa aking pagkaalam, no? Dahil sinasabi din ng banal na kasulatan nito. Una, yung lugar ng emosyon natin. Huwag tayo magpadala, no? Yung emotion natin, parang ito yung nararamdaman natin. Wala itong dahilan. Hindi humahanap ito ng dahilan. There is no reason for you, but only circumstantial. Pag ito'y dumating sa'yo, bigla ka nagalit, emotional ka, nakapatay. Bigla ka nagalit, emotional ka, nakamura ka. Bigla ka nagalit, emotional ka, nakasira ka. Nanira ka ng nanira, hindi ka mapigilan. Parang yung asong ulol na kagat ng kagat. Wala nang reason at all. Yun ang emotion. Mga feeling yan. Ikalawang lugar na gustong banatan ng kasalanan ay ang ating kaisipan, our thoughts, kung ano yung iniisip natin. So, ito, may reason dito. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, hindi ka magiging ignorante sa mga gagawin mong mali. Dahil nasa isip mo yan. Ikatlo, yung ating kalooban. Kung ano ang ating volition, kung ano ang ating gustong gawin. Di ba yung may kalooban, the will of God, or our will to do. Ito yung intention natin. Ito yung gusto natin, na nasa loob natin, na desire natin, na ating purpose. Kaya, this is being expressed of the mind. Talagang, itong 3 ito hawak ng kasalanan. Kahirap ng trabaho ng Diyos, ano?
yung ating will, yung free will, yung free choice, yung privilege natin na bigyan natin ng ganitong bagay. Ito ang gusto ko, pula. Ito ang gusto ko, pito ang gusto ko. Ito yung bago ang gusto ko. Yung gusto ko yung sira, bulok. That is our intention. Now, ang bilis kong napagod ako sa pagsasalita, mga kapatid. Kapag ikaw ay pinuno ng banal na espiritu, na pag-aralan natin, the feeling, Ephesians 5:18, ngayon, kumpara Colossians chapter 3, kailangan natin, andyan na ang presensya at pihado, i-feel niya tayo para ma-feel natin yung pressure, makita natin yung working ng banal na espiritu sa atin, kumalat buo sa atin, mag-permeate yan, no, doon sa huling pag-uusap natin. We must now allow, we must now yield our emotion, not only emotion, our thoughts, not only our thoughts, our will, totally under the direction or supervision of the Holy Ghost. Kung alam mo ang katotohanan, magpaubaya ka. Ibigay mo sa Kanya, ibigay mo sa Diyos. Pagdating ng kasalanan, mapipigilan mo, mga kapatid. Yan ay napapatunayan ko. Maraming beses na dumarating na napipigilan ko ang aking sarili sa pagsasalita. Kung ano man yung gusto kong tingnan, nilalagay ko, hindi ko tumitingin, pinipikit ko yung mata ko, mamayang konti, wala na. Babalik-balik yan dahil pinaalam sa atin, pattern yan. Kaya babalikan ka ng kasalanan. Pero nakahanda ka, nandyan ang backup ng banal na espiritu. Nandyan ang feeling ng banal na espiritu. Andyan sa'yo, naninirahan. Hindi ka nag-iisa. Hindi tayo nag-iisa. Meron tayong kaantabay. Siya yung comforter na Parakletos in our side. Kanina nasabi ko na mayroong biglang nangyari pagkatapos ng mortify the members, check-in ninyo. Pagkatapos nyo, nakapagtataka, sabi ko, why immediately after the word mortify on that sentence, Paul narrates to us these major abhorred sins. These major despicable sins. Itong mga kinamumuhian ng Diyos ng mga kasalanan. Alam nyo, sa Korinto nangyari ito. Kaya madaling sabihin na kung nangyari ito sa ibang mga churches, may possibility na in other churches din o sa ating mga churches, mayroong mga kaisipan na umiiral na bago mangyari, nandiyan na ang banal na espiritu, pinipigilan na niya. Now, ang basahin po natin, sabi niya, verse 5, mortify therefore your members which are upon the earth. Now, ang una niya sinabi, fornication. Ikalawa, uncleanness. Ikatlo, inordinate, affection, evil, concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Payagan niyo ako, mga kapatid, allow me to take them one by one. Maaring hindi ko man matapos ito, mahaba ng ating pag-uusap. Pero mayroong malaking knowledge, malaking truth na mapupulot natin, malalaman natin. Ang fornication po na inuna niya, nakapagtataka, una ito, kasi ito mga ibang klaseng desire ito, no? Fornication, hindi madaling kasalanan at hindi madaling mangyari. Hindi ito madali. It is not a simple, easy sin. Because ang dating ng fornication, kung titingnan ninyo, it destroys the body and the mind. Sinisira niya ang katawan mo, pati na ang iyong isip. That means sinisira niya ang pamumuhay mo. Ito, ang fornication, ito yung pagsasama, sexual ng dalawang taong hindi mag-asawa sa isa't isa. Kaya nga ayaw ng Diyos ito, laban ito sa
marriage, laban ito sa kanyang plataforma. Kapag ka napapag-usapan ng fornication, hindi ko alam kung pangangalunya ito, no? Basta ito'y sexual sin. Tawagin nating sexual sin. Alam ba ninyo na ang agenda na hindi natin nakikita sa sexual sin na ito ay infidelity? Sa English, infidel. Alam niyo naman yung infidel, di po ba? Infidel para kang rebel. Rebelde ka. So, kung pag-uusapan ang sexual sin na ito, natuturuan ka, nagiging infidel ka, nagiging rebelde ka. Hindi lamang sa mga kapwa na nakakakilala ng mali sa'yo, kundi nagre-rebelde ka pa rin sa kalooban ng Diyos. Kaya ang dating, tinuturuan ka o tinuturuan ng mga ligtas na ito na gumagawa ng sexual sin na ito na maging hindi faithful sa Diyos. Maging unfaithful sila. Ano ba sa Kapampangan? Ela tapat. Di ba tapat? Unfaithful. Eno pante, lawe. Itong dapat danggawan, nagagawan. Unfaithful kaya walang tamong salita kay English kasakit po tang ituro na yung tinuturo nito sa mga ligtas na nasa kasalanan ng sexual sin na ito. Hindi sila magiging faithful sa Diyos. Parang pansamantala lang ang Panginoon sa kanila. Kahit ligtas sila, pansamantala ang Diyos. Ang interest nila wala sa Diyos. Ang kanilang pagmamahal, ang agape nila wala sa Diyos. Nandoon sa kaniyang partner. Doon ang focus niya. Hinihigop ka nito. Hinihigop lahat sa iyo ito, kaya pati yung mga material mo, pati yung pamilya mo, makukompromiso. They will be put into risk. Ang buhay sisirain. Masisira, mga kapatid. Kaya nga, itong agenda niya ay maging rebelde ka muna, pagkatapos hindi ka na faithful. Ang ikatlong dating da sa'yo, wala ka ng loyalty. Hindi ka na loyal sa iyong asawa, kung may asawa ka. Hindi ka na loyal sa iyong mga kaibigan, iniiwasan mo sila. Kasi nga, nasa madilim ka, kadiliman. Hindi si dilima po ito, no? Kadiliman po ang sinasabi ko. Disloyal ka na. Sa anong bagay? Sa katotohanan. Pagka nagpiprit sila, pumapasok sa isip mo, pero wala kang intensyon na gawin. Mga kapatid, gusto ko pa sanang pag-usapan natin yung uncleanness. Ito yung sin of filthiness in our thoughts and in our life. Doon ko puputulin itong ating pag-uusap dahil marami na po tayong natalakay. Maraming salamat po sa Ama sa Langit. Maraming salamat sa ating Panginoong Jesucristo. Lalong-lalo na sa presensya po ng Banal na Espiritu sa bawat isa sa atin. Nagpapasalamat po ang Elder sa kanilang turing sa atin at kanilang guidance at kanilang assistance and grace and instruction, as well as their teaching on us to fight against these patterns of sin in our lives so that we become holy. Yun po ang purpose ng Banal na Espiritu. Yes, Lord, para kami maging banal, ma-set apart kami, mahagyasmos kami. Nagpapasalamat po marami sa inyo, O Panginoong Diyos. In Jesus' name, Amen. Amen. God bless you all and I love you all. Amen.